Yo, what's up mga ka-boss D? Nandito po tayo ngayon para magmamaneho ng maliit na bako, no? Excavation, no? At saka mini dump truck. Ito pa lang pintuan niya. Pag-load din natin yung lupa dito sa dump truck. So ayan mga ka-boss D, aakyat na ako para i-start na natin ang maliit na bako o excavator. Hydraulic ang tawag dito mga ka-boss D. Mamaneho na natin siya. Kapakapa muna para sa umpisa. Yan, naninigaw pa tayo dyan. Kapain muna natin bago natin talagang itodo ang pag-loading ng lupa sa mini dump truck mga ka-boss D. Yan. Bago yan, si Boss D yan. Please like and share and follow me, Boss D. Salok din tayo dyan. Yan, salok na. Start na natin yan mga ka-boss D. Yan, salok pa more. O, diba? Kuwang-kuwa. Isa na tayo mga Boss D. Wala na nanonood dyan. I-follow naman ng Boss D. Yan. 1, 2, 3. Down na natin dyan. Oh, yan. Thank you.